Sa wakas nga'y sumilip na si Haring Araw. Kapag nga ganitong sumilip na nga si Haring Araw ay naapo, kaming mga nanay nag-uunahan ng magsampay. Charis. Real talk, may nag-aaway pa nga dahil lang sa sampayan. O, na-experience nyo ba yung mga kapitbahay nyo? Charis. Late na nga sumilip si Haring Araw dahil nga alas 11 na nung nagpakita. Ay naapo pati Haring Araw, nalilate na rin. Charis. Kapag nga ganitong eksena ay hindi mo nga alam kung anong uunahin mo, kung magsasambay ba o maglalaba. Kaya naman ang inuna ko dyan yung maglaba ng basahan. Pero nakasampay na ako nung nauna kong nalabhan. Syempre alam nyo na amoy kulob pa lang yan. Ito nga binabantayan ko nga dahil hindi ko nga alam kung anong desisyon niya, kung aaraw pa ba siya o hindi. Dahil nga 2023 na, pati Haring Araw na nga din ay pala desisyon na rin. Ito nga tinanggal ko na nga yung mga alam kong tuyo dahil nga pinilit ko na ngang matuyo dahil may panakanakang ambon na nga rin. Kaso nga lang pagtanggal ko ng mga ibang damit, eto nga't umaraw na naman ay naapo, nang luloko si Haring Araw. Nakakapagod man yung